Good morning, good morning. Andito tayo sa garden ni Dos, ni Cocinera Gardenera. Ayan, so, ayan yung ipinakita ko sa inyo mga okra. Ay, ang dami ng bunga. Ang dami na guys na bunga yung ipinakita ko sa inyo dating okra. Ayan, dami oh. Hingi tayo ng bunga, mamimitas tayo. Samahan nyo si Tres at mamimitas tayo ng bunga. So yan, bagong gising lang si Tres Marias kasi nakikonek ako sa kanilang wifi kasi walang wifi yung akin. Walang signal yung aking wifi. So hindi na po makasagap ng signal. Deactivate na ata. Kasi sinalpak ko siya sa cellphone. Wala nang masagap talaga kahit isang bar. So ayan, magtsatsaga muna si Tres sa Giga 50. So, tara na. Mamimitas tayo ng okra. Ayan, ayan, ayan. Ayan yung okra. Kahapon, namitas pa lang dito si Dos. Ngayon, meron na naman oh. Ang galing talaga. Ayan. Masarap to guys, i-ano. Kahit ibabaw mo lang sa sinaing, yun, pwede na to. Tapos may toyo at saka sili ka lang. Ang sarap nito guys, sa toyo at sili. Hindi ka nabibili sa palengke. Pumunta siya ngayon sa palengke, bumili lang ng isda. Pero gulay, hindi na. Hindi na kailangan bumili ng gulay kasi marami na siyang tanim-tanim. Ayan. Ito yung favorite ko. Yung ganito lang kaliliit. Sarap. Sarap to guys. Yung mga string beans nga dito, meron pa rin mga bunga pero konti na lang. Patanda na kasi. Ayan, walang bunga yung mulberry. So, ayan. Ayan. Uwiin ako mamaya guys. Hinihintay ko lang yung kapatid ko kasi dito ako natulog kagabi kasi nakikonek na ako sa wifi nila tita. So magtsatsaga na lang muna ako sa Giga 50 para makapag-upload. Kagabi nagpuyat ako kasi inedit ko yung iba kong mga bidyong stock para meron akong pang-premiere. Nakapag-upload ako isa lang ata. Ayan, tapos mag-upload na lang ako ng mga short video na lang. So ayan. Ayan, tama na to. Kasi kahapon nakakuha na sila. Ayan guys, hihintayin ko si Dos kasi na malingki. Tatanawin ko kung andyan na kasi sasalubungin ko siya kasi mabigat daw yung dala niya. Bili pa ng kung ano, yung talong. Sayang, sayang. Yan. Wala pa. Baka maunahan pa siya ni kapatid ko. Pag wala pa siya, pag wala pa si Dos, uwi na kami kapag andito na yung kapatid kong lalaki. Ayan guys, hanggang dito na muna tayo. Thank you so much for watching.